din ako. Anong sabon? Ligo lang ang usapan. Pagligo, ligo lang. Ligo now, sabon later. Close open, close open, close open, close open. Wala lang. Namiss ko lang maging baby mo. Ang baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Hey guys! Ayan. Late na pala, no? Matutulog na po ako. Wala pa tayong mag-good night sa akin dyan? Kaya na yan?